Asa ka ko ani malibang no? Ito ko. Ani na lang siguro ko malibang na white tao. You serious? Bisan tiguan ako ni pamusuhan yapon sibaw nang nangunot ni ako ah. Man, ginubuan akong bataan na mo ako. Ang tiguan na ka, di na pakakapit ka. Buko na ni ani. Ay, gusto ni ani. Tiguan na tabig na takayong ko hapit. Hindi kayong panahon karong mga patangkong karong sus pisang tiguang pamusuhan naarkay adlaw na kung mataak ka masakpan ragiti ka ilang mga gagto para mga batang kuman ano mo Naabakar mo kasunod ako na kung kubuha ako. Ay, wala ba ito ko sa pikas, be. Pwede ko makita niya ako to. Iyay, kwarta na po niya eh. Kwaong ni Ron, agya ni Ron, tago sa darya. Ay, naghanag alahas. Ay, cellphone ay rilo. Lakwatahan din eh. Ako na yung kwaon. Ito ba? Ay, oh, di ma. No, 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 no. What's up guys sa atong mga ka-viewers diya, sa atong mga mga subscribers, and please like, share sa among YouTube channel si Butachoy. And also shout out ni
Rosel Tarnate nga tagaliki. And Chanel Repdos nga tagaingat mo na. Shout out. Og shout out din ko sa tanang taga Balamban, og shout out sa taga Ang mga Higat viewers Unan, dito diha. og Tibok Cebu. Shout out di ay.